busy. Hi. Ah. Here. Very good. Sunrise. Uy, sunrise. Wow, hapang ah! Good morning, tracker buddies! This time, nasa Shinpong Station tayo. At formang-forma yung lolo nyo. Kasi pupunta tayo ng Changhua. Bisitahin natin yung tita ko doon. So, mag-unwind tayo. Sobrang tagal na kasi na hindi ako nakapunta doon. Kaya, ito yung time para makabisit ako sa kanya. At sa mga pinsan ko. So, sama kayo sa akin. Ipapasyal ko kayo doon. Mahaba-habang journey, mahabang travel to. Sasakay tayo ng man-man train mula rito papuntang Changhua Station. Ngayon, waiting tayo ng train. Ang alam ko, ang daan ng train dito is 6:40. Ang dating doon, nasa 8:47 halos. Ayan, parating na ang train. Ang man-man train. Ayan na siya. Ayan, 2123. Is that you? Yeah, is that you? 2123. Yun, siya na nga. So, let's go. Good vibes tips mga ka-trackers kung paano gamitin ang TRA o Taiwan Railway app para mas mabilis, mas madali at hindi kayo malate sa biyahe nyo kapag sasakay kayo ng tren. Ito lang kadali mga ka-trackers. Download nyo lang yung app sa may Play Store. And kapag nasa Play Store ka na, i-type mo lang ang TRA Railway. Then, search. Yan, yung unang-unang lalabas na app, yan yung pipiliin nyo, yung goodvibes. Click mo yan, then install. So, dahil naka-install na, hindi na tayo mag-install. Nakalagay na lang dito, update. So, yan yung aking app. Then, punta na tayo dun sa may mismong app. Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin para hindi kayo lagi ma-hassle. At alam nyo ko palagi, everyday, kung ano yung oras ng tren na inyong sasakyan at magkano yung pamasahe. Anong number ng tren ang sasakyan nyo. Pag kinlik nyo ang app ng Taiwan Railway, ito yung lalabas, yung apat na screen. TRA timetable, THSR timetable, nearby attraction, at Taiwan Bus MRT. So, i-click nyo lang yung TRA timetable. Then, pipili kayo kung anong gusto nyong sakyan. Yung kway-kway or man-man. Yung kway-kway, ito yung express. Yan. Kapag man-man naman yung ordinary, kiklik nyo lang. Yan. So, pipiliin muna natin yung ordinary. Ayan. So, kung manggagaling ka ng Shinpong Station, ikiklik mo lang kung saan ka pupunta. Ito yung panggagalingan mo, yung departure. Halimbawa, Taipei ka at manggagaling ka sa Taipei din. Ayan, kiklik mo yan. Lalabas agad yung oras na parating na tren. 14:27 to 16:47. Local,
ang number ng tren is 1197. Ang pamasahe, 164 papuntang Yauli. Para malaman mo kung anong oras yung first trip kaninang umaga, swipe down mo lang. Yan. Yan yung first trip kaninang umaga, yung 5:24 hanggang 7:08. Ang number ng tren, 2011. Then, ang pamasahe, the same lang, 164. Ganun lang kadali mga ka-trackers. Subukan naman natin ngayon ang express o kway-kway. Yan. Ayan ang kway-kway mga ka-trackers. At yung parating na tren is alas 3 o 15:00 to 16:37. At ang pangalan ng tren is Zich. At ang number is 135. Yun yung parating na tren ngayon. At ang pamasahe, 255. Tingnan naman natin ang first trip ng kway-kway mga ka-trackers kaninang umaga. Yan ang first trip alas 7 ang mula sa Taipei. At papuntang Miauli ay 6:40 naman ang arrival. So, 105 ang number ng tren at Zich pa rin ang pangalan ng tren. 255 pa rin ang pamasahe. Ganun lang kadali mga ka-trackers, walang ka-problema. Kung gusto mo naman is the same, kway-kway at man-man na ang makikita mong biyahe, kiklik mo lang yung all. Ayan yung all. Click. And then, ayan na, lalabas na yung mga biyahe. Yan. Local. Ayan, nakalagay sa gilid. Yung local, yun yung man-man. At ang yung Zich, yun naman yung kway-kway. So, ganun kadali mga ka-trackers. Sana ay nakatulong itong aking tips para mapadali ang inyong pag-travel. Hindi na kayo ma-hassle at safe ride, safe travel mga ka-trackers. Maraming tanawin ang ating masisilayan ngayong araw mga ka-trackers. How? Here. Yan ang mga ka-trackers. Pupunta na kami sa dagat. Kasama ko yung mga makukulit. Ayan. Bye-bye! Yan. Pag-motor lang kami. Walking tayo sa exit. Ayan, ang exit. Basketball. Tsaka. Set! Ayan mga ka-trackers. Naghahabulan na kaming tatlo. Kway-kway Xiao Shina. Zane, jump ma, jump. High five. Ooh. Zane, high five, Zane. High five. High five ma. Yun, alis na kami. Talang ganap. Sure ma. 小心不要过去那边哦。哎，我抓你，你也是。哦。好，1、2、3。
dolphin, 螃蟹、 bird, crab, 牛、什么 cow。 cow, cow. I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you. 好吃 delicious, yummy, say. Wow.